Good morning everyone, nandito tayo sa Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan. Dito mismo sa Centro Verde, Bayambang, Pangasinan. Para ipakita po sa inyo ang lot area na commercial area na may kabuuang sukat na 11,880 square meter. Kung gusto niyo po ng kunin ng buo, maaari nyo namang kunin into portion dahil na-subdivide po ito into 4. Ngayon ay mayroon nang natitirang tatlong portion na may sukat na 3,879 square meter, 4,001 square meter, at 4,000 square meter. Katapat mismo ng ginagawang amusement park dito sa Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan. May isa pang commercial area dito sa Centro Verde, doon mismo sa tapat ng entrance ng St. Vincent Prayer Park na may kabuuang sukat na 12,168 square meter na na-subdivide into 2, 5,098 square meter at 7,070 square meter. Maaari nyo pong kunin na magkatabi po yon. Kung ano po yung computation sa residential, ganun din po yung computation dito sa commercial. At meron lamang pong reservation fee na 15,000 pesos. Yan, maaari po kayong mag-message sa akin directly. Yan, or mag-message po sa aking Facebook account. Thank you po.